Hi guys! Welcome back sa ating channel. Gagawa na tayo ngayon ng ube and cheese ice cream. Yung ingredients natin dito, pa-check na lang sa description box below. Ito yung gagamitin kong cheese, pero kalahati lang nito guys. Kasi masyadong marami to, 165 gram ang isang buo na to. And then kalahati lang yung gamitin ko. Slice lang natin to ng maliliit na cubes. Paalala pala doon sa mga gagawa ng ice cream katulad nito, make sure lang guys na yung all-purpose cream nyo mailagay nyo sa chiller overnight kung hindi naman kayo nagmamadali. Or kaya kung nagmamadali kayo, ilagay nyo muna sa freezer kahit 2 hours man lang. 2 hours lang, hindi siya pwedeng lumampas kasi pag lumampas siya, titigas yung all-purpose cream nyo, mahihirapan na kayo doon. Malapit na tayong matapos sa paghiwa ng ating cheese. Ayan, liitan nyo lang talaga yung paghiwa ng cheese guys. Kasi pag nalakihan nyo, medyo maalat siya. Ganito ko siya hiniwa guys. Ayan, ganyan kaliit. Pero pwede nyong mas liitan pa. So, okay na tayo sa ating cheese. Proceed na tayo sa ating all-purpose cream. Ayan, yung aking all-purpose cream, hindi ko na pinakita sa inyo, pero nilagay ko yan sa chiller overnight. Kaya buo siya. Kapag hindi kasi nalagay sa chiller, pag buhos mo, malabnaw siya. Hindi siya buo. Bali, 2 pack ng all-purpose cream yung gagamitin natin guys. Each pack, 250 ml. Kaya, total of 500 ml. Pagkatapos nating mabuhos ang all-purpose cream, mix lang natin ito ng 5 minutes gamit yung speed number 7. At guys, take note, pag nag-mix tayo ng ating all-purpose cream, kailangan pag nag-start ka ng puro pakaliwa na ikot hanggang sa matapos yung 5 minutes, puro pakaliwa, huwag mong ipasalubong. So pag nag-start ka naman ng pakanan na ikot, puro pakanan hanggang matapos yung 5 minutes. After 4 minutes ng pagkakamix natin, napansin nyo ba guys na yung all-purpose cream natin dumami na siya kumpara doon sa bago tayo nag-start? Yan yung sinasabi ko kanina guys, na kailangan malamig yung all-purpose cream, nalagay sa chiller overnight or sa freezer man lang ng 2 hours para mabilis siyang umalsa katulad nitong gawa ko. Ayan o, ang dami at saka thick siya. Ilagay ko sa screen yung cream natin kanina na nabuhos natin bago tayo nag-umpisang mag-mix para makumpara nyo guys. Ito yung bago tayo mag-mix. At ito naman yung after 5 minutes ng mix. Ilagay na rin natin dito yung ating condensed milk na 168 ml. Pati na rin yung ating UBE flavor. Ayan, yung isang bote na to, 20 ml yung laman niya. So, kukuha lang ako ng 2 teaspoon ito. Pero nasa inyo yun guys, kung gaano katingkad ng kulay yung gusto nyo. Kasi pwede naman ding ubusin yung laman ng buong bote na maliit na yon. Continue na tayo guys sa pagmix. Gamit pa rin yung speed number 7. I-mix natin to ng 10 minutes. Same pa rin guys, kung nag-start ka naman ng pakaliwa, hanggang matapos ang 10 minutes, puro pakaliwa. Pero pag nag-start ka ng kanan, hanggang matapos ang 10 minutes, puro pakanan. Ngayon, pag hindi masyadong nahahalo yung nasa ilalim, so kailangan haluin nating mabuti. Gumamit tayo ng spatula para mahalong mabuti, maging pantay yung kulay niya. Yan, okay na ito guys. Tuloy lang natin yung ating pagmix hanggang matapos ang 10 minutes. Speed number 7 pa rin yung gamit ko dito. Tingnan nyo yung dami ng ating mixture guys. Halos mapuno na yung mixing bowl. Kanina kalahati lang yan.
Para pala doon sa mga bagong bisita dito sa aking channel, and gusto ko lang pong ipaalam sa inyo na marami na po akong mga videos na iba't ibang flavor sa mga ice cream. Kung gusto niyo po ng mangga or cream o, meron na po halos lahat na yata ng flavor ng ice cream, meron na akong video. Pa-check na lang po ng aking channel dyan sa mga videos para makita nyo po yung iba't ibang flavor ng ice cream na gawa ko. Puno na yung mixing bowl natin guys, tsaka kung mapapansin nyo, yung texture ng mixture natin, ayan, napaka-thick na. So, pwede na ito guys, kasi mag 10 minutes na rin. Ngayon, ihalo na rin natin dito yung ating cheese. Tapos, magtira ako ng konti para ilagay ko naman sa taas. And then, haluin lang natin to gamit ang spatula. Tapos, isalin na natin to sa ating plastic container. Ilagay ko na rin guys yung tinira ko na cheese. Pagkatapos nito, takpan na natin siya at ilagay na natin siya sa freezer ng 8 to 10 hours. After nyan, pwede na natin siyang kainin. Ayan, ito na yung ating ice cream guys. After 8 hours, meron na tayong homemade ice cream. So, ito na yung ating ube and cheese ice cream. Ang creamy niya, tapos saktong-sakto lang yung balanse ng tamis. Tapos medyo may konting alat dahil sa cheese.